Naglabas po ng schedule naman ng Land Transportation Office Region 1 para sa programang Libreng Sakay ngayong Abril 7 bilang tugon sa patuloy na pagtaas sa presyo ng mga krudo at sa rehiyon. Layunin ng sabing inisyatibong ito na magbigay ng ginhawa sa mga commuters na apektado ng mataas na presyo ng gasolina at diesel. Ayon sa ulat, ang gagamiting bus ay may plate number na CXG923 ay maaaring tumanggap ng nakatayong pasahero at pansamantala or pinasalamatan po ng LTO ang suporta ni Secretary or Dar Secretary Conrado Estrella III sa pagbibigay ng fuel assistance na maging bahagi o mahalagang bahagi ng serbisyong ito. Para sa unang araw ng programa, magsisimula ang biyahe ng umaga mula San Fernando City patungong Rosario at mula Rosario naman patungong Sudipen. Sa hapon naman magkakaroon ng pabalik na ruta mula San Fernando City patungong Rosario at pabalik sa San Fernando City. Sa mga susunod na araw, patuloy na maglilingkod naman ang bus sa dalawang pangunahing ruta, San Fernando City patungong Rosario at pabalik at San Fernando City patungong Sudipen at pabalik. Nilinaw naman ng LTO Region 1 na ang lahat ng libreng sakay ay ligtas para sa publiko at sumusunod sa tamang safety protocols. Ayon sa opisyal, ang programang ito ay bahagi pa rin ng mas malawak na hakbang ng LTO Region 1 upang matugunan ang pangangailangan ng mga commuters at masiguro na mga transportasyon ay abot kahit maasahan sa kabila ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. IFM News. IFM News. IFM News.